Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Julius. Taong 1920, Langoyon, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa maliit na baryo sa Langoyon ang pamilya ni Julius. Wala silang hanap buhay, kaya naman araw-araw nagbabakasakali sila sa pangangaso ng mga hayop at iba pa. Kapag walang-wala talaga, namamalimos siya alang-alang sa kanyang pamilya. Masasabing kabilang siya sa mga taong napagkaitan ng tadhana dahil nga sa kanyang sitwasyon. Pero para sa kanya at sa kanyang mga magulang, hindi yun totoo. Alam nila na darating din ang panahon kung saan hindi na sila makakaranas ng ganoong bagay. Kaya naman hanggat hindi pa ito dumarating, kailangan lang nilang magtiis. Paulit-ulit din niyang sinasabi sa kanyang pamilya na ang buhay ng tao ay parang panahon. May panahon kung saan tagtuyot, na ang ibig sabihin ay kinakapos. May panahon naman ng tag-ulan, kung saan ang ibig sabihin ay napupuno ng problema. At may mga araw naman para sa magandang panahon. Ang mga ito ay hindi kusang dumarating, bagkus ito ay naglilikha ng isang tao. Ika nga ng lolo niya na kung anong nagawa mong pagkakamali sa iyong desisyon 10 taon ang nakakaraan, ay yon ang magiging refleksyon ng iyong pangkasalukuyang buhay. Kaya naman hanggat wala pa siyang pinagsisisihan, ginagawa niya ang lahat para makatulong, umangat at para na rin maging maligaya sa araw-araw. Pagsapit ng taong ito, hindi may pagkakailang nasa tamang edad na itong si Julius. Kung isipin, pwede na siya noong mag-asawa pero hindi niya yun ginawa. Nakatali ang buhay niya sa kanyang mga magulang, kaya halos lahat ng kanyang desisyon, kailangan niya ng permiso mula sa mga ito. Lagi rin niyang sinasabi sa kanyang sarili na susundin niya ang kagustuhan nito para sa kanya hanggang sa ito ay tumanda at pumanaw. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng pagpapakita ng kabutihan sa kanyang mga magulang ay maibabalik niya ang lahat ng tinanaw niyang utang na loob. Ang kaso lang sa kasamaang palad, hindi yun nangyari. Magmula kasi noong nagtrabaho siya bilang hardinero at kargador sa isang pamilya, may nakita siyang babaeng pumukaw sa puso niya. At ang babaeng yon ay palagi na siyang dinadalaw sa kanyang panaginip. Hindi niya mawari pero walang araw na hindi siya roon nangulila. At kahit nga wala siyang gagawin sa bahay nito, nagkukusa pa rin siyang pumunta at tumulong. Agad naman yung napansin ng kanyang amo, kaya naman para hindi na lumala ang kanyang kalagayan, kinausap siya nito. Julius, alam ko namang mabuti kang tao, pero hindi para sa iyo ang anak ko. Pasensya ka na, ngayon pa lang gusto ko nang malaman mo ang totoo. Ayokong umasa ka, lalo pat ang pag-asa ay isang pinakamasakit na pakiramdam kapag nabibigo ito. Ngayon pa lang, hanggat hindi pa gaanong malalim ang pagkahumaling mo sa kanya, tumigil ka na. Wika ng kanyang amo. Dagdag pa nito na may ipinagkasundo na sila para sa kanilang anak at sa mga susunod na buwan, mag-iisang dibdib na ang mga ito. Bagaman hindi sila sumasang-ayon na magkaroon na ito ng sariling pamilya sa ganoong edad, wala silang magagawa dahil malapit na rin bumagsak ang kanilang mga negosyo sa karatig bayan. Nang marinig niya ang sinabi ng tatay, tumango na lamang siya habang dahan-dahang tumatalikod. Ni isang kataga, wala na siyang binitawan pa dahil sapat na para sa kanya na marinig ang totoong dahilan ng amo niya. Napakasakit man ito para sa kanya, pinilit niyang tanggapin ang lahat-lahat sa paniniwalang magagawa itong paghilumi ng panahon. At para tuluyan na rin itong kalimutan, noon ding mismong araw na yon, iniwan na niya ang kanyang trabaho. Alam niya na malaki ang maitutulong nito, ngunit hindi niya kayang tiisin ang sakit na muling makita pa ang babae na kanyang iniibig.
Sa paglipas ng mga araw, bumalik siya sa dati nilang gawain. Naisip niya na magaling naman siya sa pangangaso, kaya naman sigurado siya na hindi magugutom ang kanyang pamilya basta ba'y pag-iigihan niya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, matagal nang paralisado ang kanyang ama, tapos yung nanay naman niya hindi na gaanong nakakapagtrabaho dahil may sakit ito sa puso. At para makaraos sila sa araw-araw, silang magkakapatid ang palaging naghahanap ng paraan para mabuhay. Gaano man kahirap, hindi sila sumusuko sa paniniwalang makakaraos at makakaraos din sila. Dahil dito, obligado talaga siyang magbanat ng buto para makapag-uwi ng masarap na pagkain. At sa loob ng halos 2 buwang pagtitiis, wala pa ring nakikitang liwanag mula sa napakadilim na sitwasyong kanyang kinakaharap. Anya, nagtatrabaho lang siya noon pero gulong-gulo na ang isip niya. Halos masiraan na nga siya ng bait, kakaisip ng paraan para lamang makaahon sila sa kahirapan. Ngunit sa kasamaang palad, mukhang hindi pinahihintulutan ng tadhana na makaalis siya sa bisig ng sakripisyo at pagtitiis. Isang hapon, habang nangangaso itong si Julius, napaupo na lamang siya sa ilalim ng isang puno dahil sa mga bagay na iniisip niya. Pakiramdam niya noon, lugmok na siya at wala nang ibang paraan upang ipagpatuloy at umasa pa siya sa buhay. Sa mga sandaling yon, gustong-gusto niya nang tapusin ang lahat, kaya naman sa nalalabi niyang oras, sinubukan niyang makipag-usap sa mga nilalang na hindi nakikita. Naisip niya na baka merong makikinig sa kanya, kung kaya't hindi siya nagdalawang isip na humiling sa mga ito. Halos 1 oras niya yung ginawa, hanggang sa mapansin niya na unti-unti nang sumasapit ang dapit hapon. Maya-maya pa, paglubog naman ng araw, nang akmang papaalis na siya, may nakita siyang anino ng 2 kamay na biglang lumitaw sa harapan niya. Gawa ito sa purong itim na buhangin, kung saan sa pinakagitna nito may nakita siyang isang maliit na tasa na kulay itim. Dahan-dahan itong ibinaba ng kamay sa lupa bago muling nawala. At sa pagtahimik naman ng paligid, naiwan siyang tulala sa harapan nito na hindi makapaniwala, maiging pinag-iisipan kung sino ang duminig sa kanyang panalangin. Wala rin siyang ideya kung ano nilalaman ng tasang itim dahil sa meron yung takip na animoy na kaselyo. Basta nagulat na lamang siya noon nang makarinig siya ng tinig matapos niya itong hawakan. Buksan mo at lahat ng pangarap mo ay matutupad. Paulit-ulit itong sumagi sa kanyang isipan hanggang sa hindi na niya naatim na ito ay buksan. At nang maalis na niya ang takip nito, bumungad sa kanya ang itim na usok na umiikot sa ilalim nito. Paunti-unti, binubuhay yun ang kanyang paghinga hanggang sa namalaya na lang niya na pumasok na pala ito sa kanyang katawan sa pamamagitan ng kanyang bunganga. Matapos naman niya itong malulon, doon na mas lalong tumindi ang kanyang karanasan. Kung ano-ano na noon ang kanyang mga nakikita, kaya naman inakala niyang baliw na siya. Ayon sa kanya, na yung mga punong nasa paligid, bigla na lamang nag-aanyong mga nilalang na unang beses niya palang nasilayan. Mas lalo ring lumalakas ang tinig sa kanyang isip hanggang sa napansin niya na may mga mensahe na itong gustong ipaabot sa kanya. Ang sabi ng tinig, hindi na nito uulitin ang kanyang mga sasabihin dahil sa mismong araw na yon, maglalaho rin siya na parang bula sa kanyang katawan. Kaya naman, hanggat meron pang panahon, pinakinggan niya ng maigi ang lahat ng sinabi nito. Ayon dito, hawak na niya ang kapangyarihan, kaya naman ang tanging gagawin niya na lang ay kung papaano ito magagamit at mapapakinabangan. Dagdag pa nito na
Mag-iingat siya sa kanyang hiling sapagkat naging isa na siyang nilalang kung saan ang sarili niyang dila at bibig ay meron ng kapangyarihang tumupad ng kanyang mga sasabihin. Mariing din itong inilahad na maging pantas siya sa paggamit ng kanyang abilidad sapagkat binubuo ito ng dalawang magkalabang kapangyarihan. At kapag hindi siya naging matalino, sa halip na magtagumpay siya, ay maaari niya pa itong ikapahamak. Nang marinig niya ang lahat ng sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na maniwala. Sa dami kasi ng mga narinig at nasaksihan niyang milagro, hindi malabong nagsasabi rin ito ng totoo. At para mapatunayan ang lahat ng yon, siya na mismong humanap ng paraan para ito ay masubukan. Halos ilang linggo rin siyang nanahimik hanggang sa unti-unti na niyang nadidiskubre ang kanyang abilidad. Ayon sa kanya, na maliban sa kakayahan niyang magpagaling, may abilidad din siyang makapaglikha ng buhay at mga pagkain. Marahil imposible man ito para sa ibang mga antingero, pero ganong kalakas ang abilidad na kanyang nakuha. At dahil dito, kung kaya't napagaling niya ang kanyang ama, ngunit para hindi maghinala ang iba, hindi niya inalis ang kasalukuyan nitong kalagayan. Ganon din ang ginawa niya sa kanyang ina, nang sa gayoy makaramdam naman ito ng kaginhawaan sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, nanatili pa ring mataas ang kanyang ambisyon. At bilang taong lumaki sa hirap, hinangad niyang maging karespe-respeto sa mata ng ibang tao. Upang magawa ito, alam niya na kailangan niya munang baguhin ang kanilang sitwasyon. Sa loob ng halos ilang buwan, patuloy pa rin siyang gumawa ng milagro. Naglikha ng mga lupain, mga hayop na maaalagaan, at higit sa lahat, maraming sakahan para sa mga taong gustong magsumikap sa buhay. Hindi rin kalayuan sa baryo, gumagawa siya ng kanyang bahay na di hamak na mas maganda kumpara sa kanilang tirahan. Unti-unti na rin niyang binago ang kanilang pagkatao hanggang sa makilala na sila ng karamihan. Matapos siyang magtagumpay sa pagbabago, dito na mas naging magaan ang kanilang buhay. Ang kanyang ama normal na, ganon din ang kanyang ina. Lahat na rin ang layaw ng kanyang kapatid na susunod na, kaya naman wala na siyang inisip pa, maliban sa babaeng gusto niya sanang makapiling. Ang problema, may asawa at anak na ito at wala na siyang pagkakataon para ito ay magawa pa. Masakit yun para sa kanya, dahil simulat sa pool ito na ang naging pinakapangarap niya. Kaya naman, hanggat hindi pa huli ang lahat, gamit ang kanyang abilidad, humanap siya ng paraan para ito ay makuha. Nagtagumpay naman si Julius Pinuno, ngunit ang naging kapalit nito, kailangan niya pa ring sumpain ang kinakasama nito. Hindi rin naging madali ang pakikisama niya sa babae hanggang sa kalaunay naghiwalay na rin silang dalawa. At dahil sa sama ng loob at kabiguan, unti-unti siyang nilamon ng kadiliman. Isang taon ang lumipas, lahat ng kanyang ginawa, naglaho na parang bula. Ang kanyang mga magulang, bumalik sa dati nitong estado, ganon din ang kanyang mga kapatid. Palagi na ring magulo noon ang bahay nila, kaya naman yung mga kapatid niya, kinakailangan ng maghanap ng bagong matutuluyan. Siya naman noon, unti-unti nang nawawala ng pagmamahal sa kanyang kapwa, na animoy ang tinitingnan na lamang niya ay ang sarili niyang kalagayan. Di nagtagal nung namatay ang kanyang mga magulang, doon niya na piniling manirahan sa pusod ng gubat. Matagal-tagal din siyang nagtago kung saan wala siyang ibang ginawa kundi ang mas lalong palakasin ng kanyang kapangyarihan. At sa haba ng panahong ginugol niya rito, nalaman niya ang lahat ng lihim nito. Naibalik na rin niya ang tinig sa kanyang isip, kaya naman wala ng lihim ang hindi niya nalaman pa. 2 dekada matapos ang taong ito, matanda na siya. Bagaman matagal-tagal nang nag-iisa, hindi pa rin niya binalak na umalis sa tinitirahan niya. Ang nais niya noong mangyari,
doon na siya tumanda at mamatay. Ngunit bago pa man magsimula ang ikalawang digmaan, may nakapasok doon na isang binata na naging daan para mabago ang kanyang mga desisyon sa buhay. Antonio ang pangalan nito at kagaya niya, naghahangad din ang bata ng magandang buhay para sa kanyang pamilya. Ang kaso lang, nuknukan din ito ng malas, kaya naman sa murang edad, alipin na yon ang salapi. Dagdag pa niya na, kaya sila nagkitang dalawa ay dahil sa nadatnan siya nitong umigib ng tubig sa isang maliit na sapa. Bagaman nakasuot siya ng talukbong at nakakatakot talaga ang kanyang itsura, nakapagtatakang hindi man lang ito natinag sa kanya. At ang mas nakakamangha pa, ito ang unang nagtanong ukol sa kanyang pangalan at kung saan siya nakatira. Nang marinig niya ang sinabi nito, medyo nakuha nito ang kanyang atensyon. Sa dami kasi ng mga tao nakakasalamuhan niya sa lugar, tanging ito pa lamang ang naglakas ng loob na kausapin siya. Matagal na akong taga rito at hindi mo na kailangan pang makilala ako, bata. Hindi ka man lang ba natatakot sa akin? Hindi mo man lang ba naisip na mapanganib ang pakikipag-usap sa mga taong naninirahan sa lugar na ito? Umuwi ka na. Hindi ka rito nababagay. Bungad na sagot niya. Dahil sa kanyang sinabi, imbis na matakot ang bata, tila bang mas nagkaroon pa ito ng interes na magkausap silang dalawa. At sa pagpapatuloy ng kanilang talakayan, dito niya nalaman na pariwara na rin pala ang buhay nito. Yun ang rason kung bakit hindi na yun natatakot sa kung kani-kanino. Dagdag pa nito na sa estado ng kanyang pamilya, hindi rin malabong patayin siya ng pinagkakautangan nila, kaya naman mas mainam ng maligaw at mamatay sa gubat kaysa bumalik pa. Mariing din itong inilahad na kapag bumabalik siya sa bayan, problema kaagad at pananakit ang sumasalubong sa kanya. Ito ang rason kung bakit napili niyang mangaso kaysa sumama sa kanyang mga kapatid sa mga trabaho nito sa bukid. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, doon na siya unti-unting naging mahinahon. Alam niya kasi na totoong lahat ng sinasabi ng batang yun. At para mas lalo pa niyang malaman ang mga karanasan nito, nagdesisyon siyang isama ito. Sa kanilang paglalakad, napag-isip-isip na niya kung tutulungan niya ba ito o tatalikuran. Siyempre bilang matanda na itong si Julius, alam na niya kung ano ang kanyang gagawin sa mga ganoong sitwasyon. Ilang oras pa ang lumipas, halos animoy wala ng katapusan ang kanilang pag-uusap. Lahat na yata ng karanasan ng bata nalaman na niya, ngunit pawang mga katiting na bagay pa lamang ang nalalaman nito sa kanya. Hindi kasi siya basta-bastang nagsasabi ng tungkol sa kanyang sarili dahil alam niya na maraming tao ang gagawin ng lahat para lamang makuha ang kanyang abilidad. Matapos ang kanilang pag-uusap, tinimplahan niya muna ito ng kape bago niya ito muling tanungin. Para sa iyo, Antonio, ano ang pinakamagandang tulong na maibibigay sa iyo ng kapwa mo? Gusto mo bang maalis ang problema niyo sa pera? Sa pamilya? O hindi naman kaya'y mawala ang mga taong matagal na panahon na sa inyong umaapi? Pumili ka dyan. Malay mo may magmagandang loob na tumupad sa kahilingan mo. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot. Gusto ko matulungan ang pamilya ko habang tinitingnan ang paghihirap ng mga taong matagal na sa aming umaalipin at nangaapi. Kung meron lang sana akong ganyang abilidad, hindi ako magdadalawang isip. Dahil sa sinabi nito, doon niya napagtanto ang poot na nararamdaman nito sa kanyang kalooban. Magkahalintulad yon sa poot na kanyang naranasan noon, kaya naman nauunawaan niya ang himutok ng binata. Bagay na nagbigay daan upang papiliin niya ito sa 3 bagay na kanyang inilahad.
Naisip niya kasi na yon ang magiging parte ng kanyang pagtulong, subalit nagkamali siya. Matapos kasing piliin ng bata ang kanyang nais mangyari, hindi na siya nito tinantanan hanggat hindi natutupad ang kanyang kahilingan. Umaraw man o gabi, nanatili ito sa labas ng bahay niya, matyagang naghihintay kung papaano niya ito gagawin. Ayon sa kanya, medyo nakakaalarma ang pinili ng bata sa kadahilanang ang nais nitong mangyari ay hindi para sa ikabubuti ng kanyang pamilya, bagkus ay para sa ikawasak ng mga mahal niya. Naisip ng bata na isang matinding kahihiyan ng kanyang pamilya, kaya kinakailangan na nitong mawala. Nang marinig naman ni Julius ang sinabi nito, doon siya nakaramdam ng kakaibang presensya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya noong mga sandaling yon na ang batang nasa harapan niya ay ang taong matagal na niyang hinihintay. Batid din niya ang lalim ng kasamaan at galit na namumutawi sa kalooban nito, kaya naman napaka-imposible na mapaghilom pa ito ng panahon. Kung sakali bang mawawala ang pamilya mo, matatahimik ka na. At ano naman ang gagawin mo pagkatapos niyan? Hindi mo ba alam, bata, na may nakaambang digmaan 1 taon mula ngayon? Seryosong wika niya. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito na animoy hindi nag-aalala. At kahit anong tingin niya sa mata nito, siguradong sigurado siya na nagsasabi ito ng totoo. Wala ho akong pakialam sa aking hinaharap, Manong. Bahala na ako nung magiging tadhana ako. Ang importante sa ngayon, maputol ko ang nombre ng nakakahiyang pamilyang ito. Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang tumupad sa usapan nila. Ilang gabi pa ang lumipas. Nang dumating na ang mga nilalang na kanyang tinawag, ipinakilala niya muna ito sa bata. Inilahad niya na matataas na uri ng gabunan ang papaslang sa mga ito, kaya wala silang dapat na ipag-alala pa. Nabanggit din niya, mabilis lang ang gagawin nilang pag-atake, kaya umasa ito na sa pagsapit ng gabi, tapos na ang kanyang problema. Pagkarinig naman ng bata sa sinabi niya, tumangulang naman ito at nagpasalamat. Pagbaling nito ng tingin sa mga nilalang, wala siyang nakitang anumang bakas ng pagkasindak habang nagpapalit anyo ang kanyang mga tinawag. Hindi niya mawari pero parang sanay na ito na makasilay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagsili para naman ng mga gabunan, agad namang bumalik sa ilalim ng lupa ang mga tikbalang na nagbabantay sa kanyang lupain. Lahat din ng mga engkantong nagmamasid, bumalik na sa kanilang mga gawain hanggang sa manumbalik na ang katahimikan sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig sila ng malalakas na kumpas ng pakpak, indikasyon na nakabalik na ang kanyang mga inutusan. Paglapag ng mga ito, bitbit na nito ang ulo ng mga taong pinapapatay ng bata. Dali-dali itong pinagulong ng mga nilalang na para bang hindi man lang ito mga tao. Pagsilay naman doon ni Antonio, sa halip na maawa, pinagduduraan niya pa ang mga ito, pagpapakita ng kanyang galit. Matapos nun muli itong sumilay sa kanya, kasabay ng pagtanong nito, ukol sa kung paano siya nagkaroon ng ganoong uri ng kapangyarihan. Dagdag pa ng bata, hinahangad niya ring magkaroon ng ganon upang maparusahan ng mga taong kinagagalitan niya sa buhay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya itong pinaalalahanan. Mariin niya rin itong sinindak at pinagsabihan nang sa gayoy hindi na ito mga haspa na magsalita ng kung ano-anong walang kabuluhan. Babala pa niya na kapag inulit pa nito na magsalita ng mga bagay na ikakagalit niya, puputulan niya ito ng dila. Ngunit nang marinig naman ito ng bata, matapang itong sumagot sa kanya ng, "Ipapaputol ko ang dila ko sa isang kondisyon. Bigyan mo pa ulit ako ng pribilehiyo na makahingi ng pabor sa'yo. Sa mga ipinakita mo,
Hindi na ako nagdududa sa iyong abilidad. Alam ko na tanging ikaw lamang ang makakapagbigay ng solusyon sa lahat ng aking problema. Pagkasambit nito ng mga kataga, napansin niya na parang hindi na bata ang kanyang kaharap. Yung pamamaraan kasi nito sa paggamit ng salita, hindi mo na maihahalin tulad sa isang binata na walang alam. Kapansin-pansin din ng kakaiba nitong kilos, animoy matagal na itong hinubog ng panahon. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya napagtanto ang mga bagay na ibig nitong iparating. Dahil dito, imbis na magalit, muli siyang nagkaroon ng interes na malaman ang buo nitong pagkatao. Sa edad kasi nitong 16 anyos, katangi-tangi ang ganoong kilos. Dumaan pa ang mga araw. Itinapon nito ang bungo ng kanyang pamilya sa lugar na hindi niya na gaanong pinupuntahan. Taliwas sa mga ordinaryong anak, wala siyang nakitang emosyon na namutawi sa kalooban nito. Ang tanging napansin lang niya ay yung kakaibang asal nito sa pagtrato sa patay. Hindi nagtagal. Nang mapag-isipan naman niya ang nais ng bata, dito na muling dumalaw ang tinig sa kanyang isip na naglalahad ukol sa mga pamamaraan upang tuluyan siyang makatakas sa sumpang matagal nang namumutawi sa kanyang katawan. Ayon sa tinig, para makaalis siya rito, kailangan niyang ipasa ang kalahati ng sumpa sa taong nababagay at handang magtanga nito. Dagdag pa nito na, hindi naman ang kabuuan ng kanyang kapangyarihan ang ibibigay niya, bagkus tanging ang kasamaan lang. Mariin din itong inilahad na sa pamamagitan ng ganoong paraan, makakamit niya ang buhay na minsan niyang hinangad. Nang marinig naman niya ang bulong ng tinig, kahit nagdadalawang isip, pinili niyang sumugal. Naisip niya kasi na yun na lamang ang paraan para makabalik sa buhay na minsan niyang iniwan. Hindi rin siya nang hinayang sa batang lumapit sa kanya dahil unang-una masyadong masama ang puso nito. Alam din niya na wala ng ibang paraan para ito'y mapagbago o lumihis sa direksyong tinatahak niya. At dahil sa ganoong kaisipan, kung kaya't paunti-unti na ring nawala sa kanyang isipan ang pag-aalangan. 6 na gabi niya yung pinag-isipan, kung kaya't pagtungtong ng huling araw ng linggo, nakahanda na siya na kumprontahin ito. Kinagabihan, pagkatapos ng kanilang hapunan, dito niya na inilahad ang kagustuhan niyang ipasa rito ang kapangyarihan ng kadiliman. Hindi kita pinipilit, Antonio. Ang sa akin lang, dahil sa ikaw naman ang nagmamalabis na pumatay sa mga taong yon, mas mainam na ikaw na lang din ang gumawa. Ayoko madagdagan pa ng kasalanan ng aking kamay, dahil lamang sa mga problemang wala naman akong kaide-ideya kung totoo ba o pawang kasinungalingan lang. Kaya kung gusto mo, ipapasa ko sa iyo ang abilidad kong ito at ikaw na ang bahalang gumawa sa nais mo. Pag-isipan mo ito ng maigi, nang sa gayoy sa muli nating pag-uusap, buo na ang desisyon mo. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad niyang inutusan ng mga gabunang nagsisilbi niyang alipin sa bahay na yon. Ipinakita rin niya ang lawak ng saklaw ng kapangyarihang ibibigay niya upang mas lalo pa itong maging ganid at mag-asam ng sobra. Nang masipat naman niyo ng binata, agad itong sumang-ayon sa kanyang nais. At nung magkasundo na sila, ora mismo ibinigay niya rito ang kalahati ng kapangyarihan niya. Walang kaide-ideya ang bata sa kanyang binabalak dahil sa ang tanging pinagtutuunan lang nito ng pansin ay ang kapangyarihan na kanyang hawak. Bagay na naging daan upang maging malabo na rito ang panganib na malapit na niyang kaharapin. Ilang araw ang lumipas pagkatapos itong makuha ni Antonio. Binuhos nito ang kanyang oras sa pagsasanay. Tinawag ang lahat ng kanyang alipin at ginamit ang kabuuan ng kanyang abilidad upang sukatin ang kanyang kahinaan. Ganon at ganon ang ginawa nito hanggang sa mapaghusay na nito ang lahat ng kanyang kakayahan.
Pagsapit naman ng araw na kanyang pinakahinihintay, isinama siya nito sa bayan. Hindi na naging mahirap para sa kanila na makarating doon, gawa ng ginamit nito ang mga alipin nitong gabunan upang mas mabilis ang kanilang paglalakbay. Kalaunan, nang makalapag na sila ng bayan, agad nitong pinuntahan ang bahay ng mga taong nagpahirap at umalipin sa kanila. Sa paglapit naman ng mga alipin nito, hindi na yon nagdalawang isip na utusan itong sapilitan ng pasukin ng lugar. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, dali-dali itong sumunod at sa loob ng ilang segundo lang, nagkanda wasak-wasak na ang pinto at mga bintana ng tahanan. Sumambulat na rin sa kanila ang malalakas na sigaw ng mga biktima habang nagpupumilit itong lumabas. Ngunit dahil sa lakas ng mga gabunang inutusan para pumatay sa kanila, wala na ring nagawa ang mga ito kundi kaharapin ng masalimuot nilang mga tadhana. Halos kitang-kita niya noon kung papaano katayin ang mga ito hanggang sa tuluyan na yung mawala ng buhay. At pagkatapos ng mga pangyayari, tinapon na parang basura ang kanilang mga labi pabalik sa kanilang tahanan. Di nagtagal, umalis na rin ang mga nilalang alinsunod sa utos ni Antonio. Tuwang-tuwa noon ang bata pinuno, gawa ng naisip nito na nataglay na niya ang pinakamalakas na kapangyarihan na tanga ng kanyang maestro. At dahil sa matinding pagkaganid, sinubukan nitong kunin pa ang natitira, dahilan para dito niya na ito isumpa. Gamit ang mahiwagang tasa, ikinulong niya ito sa loob nito sa tulong ng tinig na bumubulong sa kanyang isip. Hindi ito naging madali, ngunit kahit papaano nagtagumpay siya. At nung maglaho na parang bula ang kapangyarihan at katawan ng bata, napagtanto niya na mas lumakas lang lalo ang abilidad na hawak-hawak niya. Yun nga lang, hiwalay na ito, kaya naman sa pagkakataong yon, purong kana na ang abilidad na kanyang pinanghahawakan. Ito rin ang naging daan upang lumipat siya sa baryo, hindi para makipagsalamuha, bagkus ay para makatulong sa mga nangangailangan. Ngunit sa likod ng kabutihan ni Julius Pinuno, hindi pa rin ito pwedeng galitin, gawa ng sa sandaling mandilimang paningin ito, napakadali na lamang para rito na hugutin ang kapangyarihan ng dilim na nakaselyo sa mahiwagang tasa.